Madalas gamit-gamit, hindi ko na rin talaga tinatapon, ang gaya na lang din ng ganito. At dito nga sa pinaka-cover ng pinaka-wipes, tinanggal ko na rin po ito. At dahil nakaipon-ipon na rin ako, heto nga't 2 piraso ang ating gagamitin. At heto nga ay mapapakinabangan at talaga namang hindi na rin talaga mawawala sa pang-araw-araw nating gamit-gamit. At dito nga sa pinaka-cover ng wipes, dinikitan ko po ito ng glue stick. At pagkatapos, yung 1 pirasong cover ng wipes natin, idikit po natin ito, ilapat lamang po. Kaya wag na natin tapon yung gaya na lang din sa ganito dahil talaga namang kailangan may paglalagyan at magagamit mo rin to pang araw-araw. At higit sa lahat, ma-organize na rin natin, na recycle pa natin ang mga bagay na sa loob ng ating bag. Gaya na lang din talaga sa barya, susi man yan o kahit ano pang abubot dyan sa loob ng bag natin. Pero dito sa ating ginawa ay pwedeng-pwede na rin natin mapaglagyan, naka-organize pa yan at napakalinis tignan. Kung saan nating madalas na ilalagay ang susi, heto nga sa aking ginawa, inilagay ko dito para naman kahit papano nakaayos na rin siya at hindi lang yan. At pwedeng-pwede rin natin tong paglagyan ng kahit anong medicine natin na madalas natin dapat bit-bit lalo sa loob ng ating bag. Heto lang naman yung hindi pwedeng nawawala kahit papano, san tayo pumunta, meron at meron tayo nito. Heto nga ay nakadepende pa rin po sa atin. Higit sa lahat kung saan na lang din talaga nakasiksik yung mga gaya na lang din ng ganito. Pwedeng-pwede rin natin tong paglagyan ng ating mga cotton buds. Sa dami rin talagang pwedeng paglagyan, kung anumang abubot na maliliit dyan sa ating bag ay pwede natin tong gamitin. Napaka-useful din talaga sa bagay na ganito, mapapakinabangan at hindi lang yan. Madalas kumakalat na rin talaga ang barya sa ating mga bulsa gaya sa bag na rin. Ilagay lamang ito na parang coins purse din. Sobrang cute at sobrang ganda rin talaga pagmasdan, lalo na rin talaga yung datingan niyang kakaiba rin. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.